Today, gagawa tayo ng no bake, no flour, and probably no egg chocolate truffles with 2 ingredients only. Paano gawin? I-share sa inyo na yung madiskarteng kusinera. It's me, heyaiz, and welcome back to my channel! At kung trip mo ang ganitong matipid recipe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa yummy recipe natin. At narito ang dalawang ingredients na ating kailangan. Isang pack or 10 pieces ng heyaiz biscuits or any chocolate biscuits at 1 1/4 cup ng kondensada. Unang gawin, i-crush muna natin ang biscuits, mano-mano lamang ating pagdurog. Yan, siguraduhin lang natin na maging pinong-pino siya, side by side. And then, ilagay na natin sa bowl isa-isa. At mag-iwan lang tayo ng isang piraso para sa ating coating mamaya. Then, lagyan na natin ng 1 1/4 cup ng condensed milk. Half by half muna ang ating paglagay at i-mix muna natin. Yan, batch by batch. Saka isunod na ang naiwan pang condensed milk. Prepare lang natin ang ating mga pang-coating ito sa natira nating isa kanina. At may mga candy sprinkles pa akong naiwan sa last na luto ko, so pwede din natin itong gamitin para maging assorted tingnan at gagamit tayo ng 3-ounce cupcake wrapper. At kukuha tayo natin isang tablespoon na scoop bawat isa. There you go! Ready to pack na ang ating mga chocolate truffles. Gawin natin tong catchy sa paglagay lamang ng inyong mga candy sprinkles para mouth-watering tingnan. At ilalagay ko ang costing nito at the end of this video. But for now, magti-taste test muna tayo. At kukuha tayo ng isa. Talagang sobrang ganda na consistency niya, very moist at sobrang dali pang gawin. At ito, pag matikman nyo na, talagang sobrang sarap nito at tsak magugustuhan ninyong mga kids at talagang babalik-balikan kayo ninyong mga customers. At yan na guys, ilalagay na natin to sa ating clear packs. Tigli-5 truffles ang ating ilagay sa bawat isang pack. At nakagawa tayo na 6 na packs lahat na may tigli-5 laman bawat isa. Kaya sa ating mga momshies at sisterette, kung naghahanap ka ng bagong pagkakakitaan na madali lang gawin at di na kailangan pang lutuin sa abot kayang halaga, ito na ang perfect pang negosyo ang ating chocolate truffles. At kung nais mo ng mas malaking kita, triplehin mo na ang mga ingredients para mas malaki yung kikitain at sa isang buwan, maaari kang kumita ng humigit kumulang 19,000 pesos. Wow, madiskarte, diba? At narito ang ating costing sa tig-isang pack ng ating ingredients.